Pag kayo na adi kita yun na may kalulura din kita dapit agi pagsulod ha yung tabon ato niya na gudman niya na baga paghihingadayan magbibinaro balabag na liot kita idapit ha kalulura ito na dalan ha. Oo, may din ang mga solar light mintado bagulan niya simintado din gawas tayo niya nato kita dito maugwa doon may usa may kalingit mga accessible na itong kadalanan ang mga sulod-sulod mo din itong talulura mo yung tira gym barangay captain din si Mano Reggie hindi may luwatin ni ang lulura sa school pero luyo din may dun rested may iinayad nga mga classroom mahusay nga di kuno isa tao titiyo din ni principal yung mamador okta mahusay tiyo skulahan elementary ay niyanira say na tiyo din di kapila bago naka-tiles na ano mo din sige ano ito kita ay good morning today is December 5 2024 ano pag-iyon tanay tadi nga traktora pag kayo na adi kita yun na may kalulura welcome naurelay ni lain ako na una naging balhin na ano mo yun makurit pagbalhin ninin anak ko na una naging balhin so amoy kita yan na din isusulod ta ang video natin dito pag entrada dapit okay dito kita umagi may pagsulod may tabon-tabon bugad ka pa din gagawsan yan pasok tan video naton intro dito nga na naton tigawas okay so din kita dapit agi may dida pagsulod ha tabon-tabon din ito aton niya na gudman niya na baga paghihingadayan aton binuro mapahingaga pagbibinaro balabagan magbibinaro balabag na liot kita didapit ha kalulura amoy na ito aton rurumbuhon nga di rocket yung mo pa ito na dalan simentado man may din ang mga solar light simentado bagulan niya simentado din panginanoon ta kung ano't baga may ada di diyan o ano't may ada di diya talulura ano din kanang barangay bangon pa yun kanang barangay bangon pa ngayon din sa itira solar light baga may hanagyapakin nga uri mahingan pero naka din una pa nga ako ang patron pengaga laga daw ano na nag-harvest mga utanon kita kanan bangon pa din binulo italulura at pa dito ito pa dito sige igkuan talay ni kilala ko dito man mau pa ito mga presko nga mga prutas egg rolling talay ni yan mga kawayan lagad
Itgawas tayo niya, nato kita dito maugwa, doon may usa, may kalingit. Okay, dito kita agi dapitan, entrada gud talaga hangkanan na. Talulura, kaya naton ging kukuhanin din ni anira may pa-welcome. Ano pa ini, signboard, signage. Basta na din, ang color had to, kulay orange. Igrol talay ni kay para makita gihapon it dalan. Mga accessible na itong kadalanan, ang mga sulod-sulod, mga tayaw-tayaw nga lugar na padinit bakanting aluti. Oo, at least may doon na nakikitanda din mga kabablayan man din nangukoy damo din higit larabyogan. Oh, okay nga ga. Damo din larabyogan. Ayla kaya ga. Ayla may dangan yung palabyog maram na kita. Kumusta daw ito dyan niya na kaya pinambutangan ko mga kuan ini kay nakuha na ni wind kuan wind blown nasa gitsit ba pinanabunan ko ni kuanin plaster para baga ma-minimize itong sa gitsit itong oy okay ito na din yan din mga farm to Market Road. Uy loga doon may kala mo pa yun para kita kaabot ma-unfog oh kaya temprano pa kita yan ang baga nagburbalabag awa may titian ko ang ugwaran kanang binulo hindi tika din talulura man amo na ba ang pahinga ka man kanang talulura ni oo diretso itong kapitan ngayon din ni kapitan Manoridji Tundiya baka kay magsangkay kami gihap na-assister didahan kananay pagkuhanhan akap senior citizen in Talon. Oh pausingin mahimyang pingaga pingaga oh man talulura ba hindi ni diri pa talulura rin din ano ni Rakuan ori man kita anira pa welcome anira signboard ay ba't ito nakabutang ba daw oo din ba't ito ginbutang tawaray ba't ito budoy amo na itong pag-agi didi pare di rin na ato dito ng kalingit oo sige lang pingaga ato ito ngayon dito dapit muna din talulura na goodman diri amo din amo ito dito sulwata da
Mapingaga. May dat to garosan lagyap. Oh, wow. Highway. Wow mo lang dito susto. Oh, sige, thank you. Pingaga. Mo din itong Talulura. Awin tira gym. Barangay Captain din Imano Ridge. Hindi tira din iskwilahan. Ay, Pingaga. Amoy luwat ini an Talulura Elementary School. Man aray pakitimprano pala wala city pala hinginalo kita siyada pero may iskilahan din may dapat didigin na inaayad mga classroom giya pa daw Pingaga classroom yung gininayad di dano classroom mga iraluyo din may dinir stage may dinir inayad din nga mga classroom mausay nga di duduhan na tira stage may dadito ang kinabag ang taadi sa tot kita school principal nga school principal nga pakya na kita hello good morning ini school principal iyo school principal Hala di maram di ko maram yung school principal inayad saingan sunod din sigurado din siminton gihap mulat-ulat la magplo-flooring nila din Ini yung school principal niyo diri di marang logod good morning at least nakalibot yun yung school principal ma'am Ador apelido Okta nga kilala lugod di Ma'am Ador kuno isa to titiyo din ni principal yung Ma'am Ador Okta mo si tiskulahan elementary kakasulod pala matisugad load kita nga dito ni Ira kapilya yan nagtutudlokot di ng patron di ng patronan Talulura wala ko kiging gamaan anak dito ni makeup paggawas ko dayon kadidi buha kay patukubhamon kay Tamsi ay Pingaga Tamsi man awin tira din hilot mo sinatira ko 1 year ago ay Pingaga 1 year ago may niyanira kuwan Talulura nga kapilya alagod kayo nakatiles na mausay na mana agay
Oo, sa inyo tiro di kapilya. Kuha lang kita tat chinilas. Kulibang ko ano, baga mo pa natat kalakat yan ah. Di nagud kita nagkukuha. Pero kadlaw naging balikan kita na aton. Kuha na. Kinipar-kipar. San Roque da. San Roque da tira din ni amo na San Roque. Or San Vincent. Man. Ano tira din ni kapilya? Bago. Naka-tiles na. Ha? Pinandiwanan ng mga sim. San Roque din yan o. San Roque. Amo na. Ha, naniyo ka ng bilin. Anong bilin? Ang bilin ba nga? Kuan. May daniyo ni bilin ka ng barangay. Bagador no. Ang pera kay ito po mag-ador pala. Mag-ador na pala. Okay. Sige. Mag-ador na pala. Kota lang at smagul. Ira din gym luag gihap. Pengaga. Malibot na kita din balay niya din ni rakap. May the wishing wheel. Pengaga. Pengaga ano. Pengaga. Ito na singad to na kita dito sa grigab mga kabataan nga. Ano sa ba? Kuan din talon. Agi. Gilingan? Tiri. Di bali ni rakap. Pengaga mano. Pengaga. Kung din tira lot gym. Libot kita, sulod kita. Iinayod ka pitira din ni Kuang. Wariwan kasi tira pag pinangayad tira barangay hula dito. Aluwag pa dito luyo. Man. Shoutout kita nga ni barangay Captain Kapitan gitu. Kap Reggie Bindia ngan ani school principal din ni Ma'am Ador Okta. Sugod kita nga diliwat. Okay. Thank you. Ayun din barangay Talulura. Nakagbinormalabag kita yan na din ngadlaw. Talulura. Nalipat kita. Dito kita agihan haluyo. Amo ngayon din hidapitan may kukuan. An may dangani signboard ba? Signage. Amo ngayon din Sige la, at least aton baga dito usa nga kaagi ato dito dapita may bangon bad to. Good morning. May kalaw. Daw pa din sa luwag ng mga katunaan. Mga umhanan. Adi dito nira daycare. Barangay hall din dito si Samo tira din barangay hall. Barangay Talulura Daycare Center. Ayan nira din ni daycare. May tagyapan to din na Labyugan. Aton naagi yan magtala eroy. Amot kumbaga
Ada pa. Ano man nagiyan tagapad to na di. Oh. Dahil na riyan. Mga typical nga mga balay ato dito. So malindong lang ano. Di mababatian din iton huniton ibon, mga kamsi, mayat China, malagat mayat China. Ano to din niya, kasi to din niya. Nakapamaturang kita to din no sa nga andi dan hermana pakatukob ta dito. Oo, sinmulod gyud kita to iging kampay kita. Mandiniya mo to din yan hermana. Mandini. Mama to din yan to hermana. Pingaga. Kung sing balay oh. Pang palasyo. Alo, kung paluwag ah. Pingaga. Hilula. Nagtitiktok. Lagat nagtitiktok. Amo to natin kinukuha nung taa. Ang kanan na signboard. Pero dito kita agidapitan usa. Oo. Antraktora. Oh, ay lagi ako din mga ubsang kang gasolina. Premium. Adto man amo to nagsinisiring dalagi hapon oray nga nigbalhin anak ko na ho na lang ginbalhin na ko nakat dito ani hindi dapit ba tutun yun trabaho man amin din nagsinisiring an orange ba kaya dapat ani kita tumaintro pero yun na orhi oh sige la din na lang kita intro liwat. Oh, living barangay Talulura. Animawas kita. Yeah. Parong ganas. Ganas ano, ganas. Baka ginkupan. Oo. So yan mo na yun ano. O tigawas lot kita dudwang at entrada lagad nira tao pagsaring ko ang balhin na anak ko na ho na ngayon lang ang balhin lagi makuri ton pag-alsa ako kagad nga di kita didilot magawas na oo ito naman tigawas amo na da marani na. Oo, aman din madakay ay, payaga aman din ang garawsan nalipat lang kita amin dapat din ano kita dapat ito nasulod kanina ano pa man siguro talaan kung kano baga nakapagliyaw kita libang yan ang adlaw pinaginin nga itong binurbalapag pasilan mamalin taton baga anong kambalisara din kambalisaran din dire ako kasadahay oo siguro talaan makasangkayan no unto pagka nakapaglibang kita yan ay libang pinagini ating binurbalabag again this has been your friend from another stars inin mo papabilin lagi hapon niyo nga ubos ng sangkay Tunyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Di na kita kanina sumulod. Oo.
Dala na ya. Salamat, salamat.